babalikwas na siya. Yun, yung ganyan, no? So, yan mga Agino, busap-busap, gagambino pa din. Gagawin natin ngayon, maglalagay tayo ng load. Tapos, after siguro 1 hour or 30 minutes, no? Pagkatapos na rin lagyan ng load, papakita natin sa inyo kung anong galawan nila. So, lalagyan ko yung ito, mga panglaro natin, no? So, ito, bagong timpla natin, no? Tingnan natin kung gaano kalakas yung bagong timpla. G. Yan o. Humapaw ng konti sa gilid, no? Pagtanggal natin. Then, papahiran na natin ng konti-konti na ito. Tapos, salpak natin sa bibig ng gagamba natin. Ako mag-load, yun. Ito lang naman ako, no? So, depende sa orsonada, no? Napakaliit lang. Pahid lang. Paminsang mas maliit pa dito. Baka yung mga derby size, no? Mas maliit pa. So, tapos conforme kung kaya sa inyo. So dito natin depende sa inyo, no, kung pakain muna kayo bago load. Pwede naman pakain, pwede naman hindi, no. Nasa inyo naman 'yan kung paano kayo maglagay ng load, no. Kung papakainin niyo muna or hindi. Sa akin kasi kung bago yung gagamba, hindi ko na pinapakain pa, no. Loloadan ko muna. Yan, para mas maganda yung tama, no? Sabay sa gutom nila. Okay, lagay natin. After 30 minutes yan, so ihiting natin tapos papakain tayo. Talagang halos lahat ng player may ganito kalaking gagamba, no? So, yan. Bilis. After 30 minutes, heating tayo na ito, ano. Ang gagaan ng gagamba. Wala pa kasing inom ng tubig, wala pang kain, wala pang load. So, pag nag-load ako mga idol, no, shoot lang naman dun sa pinaka bibig niya. Ayan, no. Putik di makita. Lumalabo. Nako. Ayan, no. So, may bibig niya mismo. Yun, pangal niya. Yan, may puti na yan, oh. Ano ba yan? Ano makita? Ayan, so may puti. Doon. Doon. Yun yung may puti. Yan. So, nandun lang naman, oh. So, 4 na naludan natin. Ito yung malaking gagamba. Talagang wasakan to. May kalaban sa salmon to, no? Yung pinakamaliit ng salmon siguro. Pinakamaliit ng salmon, no? Pinakamaliit ng salmon, kalaban na ito. Meron ako dyan. So, tignan natin, no? Ganyan, no? Yan. Tapos pahid mo dapat sa bibig niya. Okay. Kita nyo? Nag-react agad, no? Sinangamoy niya pa rin naman yung gamot, eh. Okay, lagay tayo. Nagi. Naduling ako pag tisignan ako sa cellphone ako tumitingin. Kaya tingin. So, ganito lang kadami yung load, oh. Yan. So, G.
Hirap lagyan ah. Lagyan natin ulit. Nalagyan ng pero yan, tikman niya na. So, lagyan natin ulit. Kasi malaking gagamba naman yan. Yun, solid yung pagkakainom niya nun. No? Solid na solid. Yan. Diyan, ganyan pahid dyan sa dulo. Yun, ganyan. Pahid yung ganyan. Good shit. So after 30 minutes yan mga idol. Promise sa inyo. Talaga. Boom ba gumalaw yan mamaya. Tignan nyo. Papakitaan ko kayo mamaya. Dito, labas ka. Ito medyo malambot yung kulay, no? Pero matigas naman yung paa niya. Talagang pamiki lang to. Bilad sa araw lang tapat na ito, no? Yan, no? Bilad sa araw lang to, tapat na ito. Yan, medyo pamiki yung kulay niya, no? Bakit yan, no? Medyo dilaw-dilaw dito, pero orange dun sa akin. Try natin ng fill light. So ganun din. Hindi tayo mag-fill light. Off na natin. No? Yan yung kulay niya. Medyo orange-orange. Ganyan. Yan. Medyo malambot yung paa niya, no? So yung paglo-load naman mga idol, tansyahan lang din, no? Pero may mga ibang gagamba talaga na mahina sa load. So yun yung mga kadalasan ng mga stock na gagamba. Sige, sige lang. May luto ako dyan, ah. May kinamatisan dyan. Initin mo na lang. Ito na yung paborito natin na gagamba. Shit. Ang laking gagamba. Ano? Oh. Oh. Baba. Doon ko gagamba to. Medyo pinahirapan ako, ano. Oop. Kapal. Laking gagamba yan mga idol. Hirap pala sa camera na. Hindi ko nakikita kasi no, sa camera ako nakatingin. Ipahid mo nang ipahid mo. Okay. Naloadan naman, no. Good shit. Ganda. Oh. Maganda lang ang ano lang naman dito pag naloadan nyo. Huwag nyo masyadong galawin, no. Yung iba nga tag twice, 3 times mag-load, no, na hindi pa kumakain yung gagamba. Hanggang lumagkit yung gagamba. Sasadyain nila. Pero syempre, sa akin ayoko ng ganun, no. Mas gusto ko na gradual lang. Paunti-unti. So, hindi, pakita natin yung derby size para makita nyo naman, no. Mamaya, pakita natin yung derby size. Yan o, ang laki. Otik na gagamba yan. Hindi naman siguro pinakamalaking gagamba, pero ang laki talaga. Sa derby size kasi yun, no, kaya maganda. Kunat pa na pagkadilaw, no. Hindi siya yung bata na dilaw. Gutom na itong mga to, no? Saktong-sakto to. Pag load talaga. Mamaya lantak agad to. Pakitahan ko yung mamaya. First load pala to, first load. Hirap naman i-load na yun. Patay ng mas basa. Gusto nyo, padaanan natin to para makita nyo, no.
Kakalod na kakalod pa lang mga idol. Bagong load pa lang, no? Ayan. Padaanan natin ng makapal-kapal to. Yan niya. Padaanan natin dito. Ang banusan naman intended to pang heating ko lang, no? Hindi ba? Pang vlog ko din. So G, try natin. Tignan natin ang kartata niya. I-focus mo sa gagamba. Yan. Tignan natin yung galawan niya, no? Kung alert siya. Gago. Baka nakagatan siya, no? Hindi ko naawatin. Wala na. Binomba-bomba niya na, ano? Putik. Wala naman siyang kagat, no? Kaso ito, kuluntoid, no? Or nakagatan yung bingot-bingot niya, no? May kagat ka ba? Putik ka. Ito, pakita natin sa inyo. Ito kasi yung kinukuha natin pag may load na. Yung ganitong galaw ng gagamba. Ito, tingnan nyo. Yung unting galaw lang dapat babalikwas na siya. Yun, yung ganyan, no? Praktisin nyo sa ganyan yung gagamba nyo mga idol para lamang kayo sa arangkadahan, no? Almost ulo yung haatake niya. Puro ulo. Okay, balik natin. At least kita nyo na, no? Sample pa lang yan, sample. So halos lahat yan sila ganyan, gagalaw yan mamaya. So samahan kasi ng gutom, samahan ng load, tapos sariwa naman yung gagamba. Mas lalo pang lalakas yan, lalo pagka 3 days na, no? Kasi may protein na sila, may gamot pa. So naka PED na sila, no? Performance enhancement drugs. Or kung sa ano, walang halong natural, all chemicals.